And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ang sama ng lolo ko. Ang sama mo, Lo. Itago niyo ako sa pangalang Lindz. 16 years old. And this is my secret file. Lumaki akong nakatatak na sa utak ko na masama kang tao. Kasi yun yung laging kwento nila mama sa akin. Kilala ka sa lugar ninyo bilang basag ulo. Sobrang sakit mo sa ulo noon. Lagi mong binibigyan ng stress si Lola. Tuwing uuwi ka raw ng bahay noon, lasing na lasing ka. May isang araw pa nga na inutusan mo si Lola noon. Kaso, hindi niya nasunod agad kasi nanghihina yung katawan niya dala ng matinding trangkaso. Pero anong ginawa mo? Dahil hindi ka niya nasunod agad, pinukpok mo sa ulo niya yung bote ng beer na iniinom mo. Grabe ka. 3 silang anak mo ha. Si Tito Jan na paborito mo. Sumunod si Mama na nag-iisang babae. At ang bunso na si Tito Cha. 3 sila no? 3 pero 2 lang yung tinuring mong anak. Isang araw umuwi si Mama galing school nun. Gutom na gutom daw siya. At nung tiningnan niya yung lagayan ng ulam, isang pirasong pritong isda ang natira. Pero anong sabi mo? Huwag mong kainin yung ulam ng kuya mo at baka nagugutom yun pag-uwi. Hindi mo ba naisip na baka nagugutom din si Mama nun? At dahil naging ganon ang routine ninyo, nagpa siya si Mama na humanap ng trabaho para may pangkain siya at pangtulong na rin sa inyo noon. Hindi nagtagal, nakahanap din si Mama ng trabaho. Naging sweeper siya. Oo, at the age of 17 habang nag-aaral ang mama ko, nagtatrabaho siya bilang sweeper para makatulong sa inyo. Sweeper din ang trabaho ni Lola noon. Tapos isang araw, may pumunta sa bahay ng mga pulis. Hinahanap ang Tito John ko. Nakasaksak daw to. Sa lahat ng pwedeng mamana sa'yo, yung pagiging siraulo pa talaga. At dahil wala si Tito John, kasi nga hindi pa siya nauwi sa bahay, si Lola ang sumama sa presinto. Nagmakaawa ang Lola at mama ko sa mga pulis para lang hindi makulong si Lola kasi yung tito ko minor de edad pa lang nun eh. Eh ikaw Lo, anong ginawa mo ha? Wala. Sobrang awang-awa ako sa Lola at mama ko. Grabing perwisyo yung binigay ninyo. Napakiusapan naman ng mga pulis na pag nakita nila si Tito John, sasabihin agad. Pumayag si Lola. Pagka-uwi nila, lalong na problema si Lola at Mama sa gastos. Kasi may nasaksak eh. At yung pampiyansa. Sweeper lang ang trabaho nila noong mga panahon na yun. Sa pang-araw-araw na pagkain pa lang kulang na. Paano pa yung problema ni Tito? Si Mama ang gumastos nung mga pangangailangan sa bahay nun hanggang isang araw, umuwi si Tito Jan. Naareglo naman na yung mga problema niya. Pero sinabihan siya ni Lola na, Jan, baka naman pwede kang magtrabaho kasi kulang na sa atin yung perang kinikita namin ng kapatid mo sa dami ng gastusin dito sa bahay. At dahil ubod ng bait ang tito ko, sumagot siya ng, mag-aasawa na lang ako kaysa magbayad ng kuryente dito sa bahay. Tapos umalis din siya nung araw na yun. Isang buwan nang makalipas, bumalik siya. May dalang babae. Pinakilala niyang asawa niya na. At umalis uli kasi bubukod na raw sila.
nabawasan ang gastos sa bahay kasi 4 na lang sila nun. Tuwing uuwi ka, lagi kang may dalang pasalubong. Pero para lang sa bunso mong anak. Hindi mo talaga tinuring na anak yung mama ko, no? Ewan ko ba, bakit ang laki-laki ng galit mo sa kanya noong mga panahon na yun? Hanggang sa nakilala ni mama si papa sa isang furniture shop. They became couple for 3 years pero sa loob daw ng 3 years na yun, hindi minahal ni mama si papa. Pero dumating yung isang gabi na may nanliligaw kay mama. Tinutukan ng kutsilyo si papa sa liig ng manliligaw. Pero ang sabi ni papa, "Sige, patayin mo muna ako bago mo siya makuha." At doon lumambot ang puso ni mama. Imagine, someone who is willing to face death just for you. Bumukod na sila si mama. Tapos, kayong 3 na lang yung natira sa bahay. Then I was born on September 9, 2003. Ako ang panganay sa aming magpipinsan nun. Kaya si Lola yung nagpalaki sa akin. Then, August 2012, nagkaroon ng sakit si Lola. Dinala siya sa ospital ng Maynila para i-confine. Ilang beses siyang na-dialysis nun. Paminsan-minsan pumupuslit ako para makita si Lola kasi bawal yung bata dun. September 9, 2012, birthday ko. Imbes na mag-celebrate ako, mas pinili kong puntahan si Lola. Ayun, nakita ko siya, ang daming nakatusok sa kanya. September 16, sinama ako uli ni mama sa ospital. 1 linggo bago nakadalo uli si mama kasi nangutang pa siya ng pandialysis ni Lola. Pero nasa tapat pa lang ako ng pintuan niya, nakita na kita. Namumula at namumugto ang mga mata. Hindi kita pinansin noon tapos tumingin ako sa bintana ni Lola. Nagtaka ako bakit maraming doktor yung nakapalibot sa kanya. Nakatulala lang ako noong mga oras na yun kasi ang bata ko pa noon eh. I was just 9 years old back then. Natauhan lang ako noon nung lumabas na yung mga doktor at sinabing, "Sorry sir." Sabay iling sa'yo. Ang sabi nila sa akin, matagal nang nakikita ng lola ang parents niya. Sinusundo na raw siya pero ayaw ng lola kasi gusto niya pa raw akong makita. At namimiss niya na ako. Umiiyak si mama noon habang paulit-ulit na sinasabing, "Ma, nandito na ako. Dala ko na yung pang-dialysis mo. Bakit naman hindi mo ko nahintay? Bakit sumuko ka agad?" At doon nag-flashback sa akin lahat ng memories with Lola. Yung unang beses na nagpunta kami ng paborito kong fast food. Naghanap pa nga siya ng tuyo nun eh. Kasi paborito niya yun. Yung time na nagmamadyong siya tapos hingi ako ng hingi ng pera kaya natalo siya. Pinalo niya ako ng 2x2 nun kaya iyak ako ng iyak. Pero kalaunan, inalok niya rin ako kung gusto ko raw ba ng ice cream. Hinding-hindi ko makakalimutan yun. Kay Lola. Kay Lola kasi ako lumaki. Hanggang sa magsaling pusa ako sa elementary. Ayun, siya ang kasama ko. Hindi kita pinapansin nun, Lo. And I'm blaming you for my Lola's death. Kung sana, ikaw yung nagtatrabaho habang nagpapagaling siya, hindi sana siya nawala agad. Sa ilang taong lumipas, lagi ako nagdarasal na sana ikaw na lang yung nawala at hindi ang lola ko. Kasi hindi ka naman naging mabuting asawa. Hindi ka naman naging mabuting ama. At hindi ka naman naging mabuting lolo. Paulit-ulit ako nagtatanong kay Lord kung bakit si Lola pa? Bakit hindi na lang ikaw? Hindi ko alam kung kailan pa. Basta ang alam ko, nagkaroon ka ng TB. Nangayayat ka nun ng sobra. Bawal kaming magpunta lagi sa inyo kasi baka mahawa kami sa'yo.
Nagme-maintenance ka naman nun. Si mama yung nagpapagamot sa'yo. Imbis na yung dalawang paborito mong anak. Sa amin ka minsan natuloy. At nangungutang pag walang-wala ka na. Ako laging nabili ng dyaryo mo nun. Ang lakas mo pa nga kasi nakakabiyahe ka pa ng Lucena from Pasay kahit mag-isa ka lang. Every occasion, may pera kang binibigay sa akin galing sa pensyon mo. Then year 2016 nung nagsimba ako. Pakiramdam ko, meant to be talaga na mangyari yun. Kasi yung homily is about forgiveness. It's about forgiveness. Natatandaan ko pa yung sinabi ni Father na, hindi ka mabubuhay ng masaya kung patuloy mong hahawakan ang mga bagay na nagbibigay ng bigat sa dibdib mo. Sometimes, holding on is more painful than letting go. Bigyan mo ng kapayapaan ang sarili mo. Doon ako natauhan. Nagdasal ako nung araw na yun. Nagpasalamat kay Lord kasi itinira ka niya sa akin. At paulit-ulit na humingi ng tawad kasi kinwestiyon ko siya. At hiniling na sana ikaw na lang ang mawala. Sinimulan kong bumawi sa'yo simula nun. Mas naging maingat at maalaga ako sa'yo nun. Lagi kitang inaalalayan pag naglalakad ka kasi parati kang natutumba. Nung nagbikol kami, kasama ka pa. Tuwing may outing, hindi pwedeng wala ka. Naalala ko yung niyaya mo kung mag-billiards tapos natalo mo ako. Pati si Papa, kaya inaasar ko siya nun. Sobrang saya natin nun. Parang walang problemang babalikan. Isang araw nga nun, ihahatid sana kita pa uwi sa inyo. Kaso, nasa gitna tayo ng traffic, bumaba ka ng jeep at sabi mo, naninikip ang dibdib mo. Sasamahan kita dapat, kaso sabi mo wag na. At magkita na lang tayo sa bahay kasi mapapagod lang akong maglakad kasi mainit pa. Pero, pinasunod ako ng mga kapwa natin pasahero sa jeep kasi baka raw mapano ka pa. Naalala ko habang naglalakad tayo, naiyak ako. Kasi binigyan tayo ng tubig nung nakasakay natin sa jeep at konting pera. May pera naman ako noon pero pinilit niya na tanggapin ko daw para sa'yo. Pinagpahinga muna kita at pinainom ng tubig hanggang sa nilakad na lang natin pauwi sa inyo. Lumipas ang bawat araw, malakas ka naman. Walang signs na nangihina ka. October 6, 2018, Sabado, nagpunta ako sa inyo. Ako lang mag-isa nun. May dala akong inumin at biskwit kasi yun yung laging request mo. Nilagyan pa kita ng lotion sa buong katawan mo kasi nagdadry ng sobra yung balat mo. Namamalat ka sobra. Bukod sa pagkain, may dala akong 3 bottle ng lotion kasi sabi ko sa'yo pag wala ako, ikaw na maglo-lotion sa sarili mo. Pinicturan kita habang inaayos mo yung bag ko kasi pakalat-kalat. Pero yun na pala yung huling litrato na makukuha ko sa'yo. October 8, 2018, Lunes. Nasa school ako. Break time namin nung nag-online ako. Nagulat ako, nag-chat sa akin yung asawa ni Tito John. Tinanong niya kung nasaan ako. I told her, I'm currently at school, tapos hindi na siya nag-reply. Hindi kami gaanong close ni tita, kaya nagulat ako nung nag-chat siya sa akin. Binaliwala ko na lang kasi baka nangungumusta lang. Pauwi ako ng bahay nun. Nasa gitna pa lang ako ng looban namin nung hinawakan ako ng tita ko na kapitbahay lang namin at sinabing, Lindz, condolence. So ako, sabi ko, ha? Kasi wala namang namatay sa amin eh. Tapos sabi niya, wala na lolo mo. Tinawanan ko siya kasi
Hindi ako naniniwala. Kasama ko pa si Lolo nung nakaraan. Tapos, ang lakas-lakas pa kaya nun. Tapos sabi ko sa tita ko, ay hindi magandang biro. Pumasok ako ng bahay, hinanap ko agad si mama. Naabutan ko siya, hawak yung cellphone niya. Sobrang pula ng mga mata niya at namumugto. Doon may clue na ako pero hindi ko pa rin kayang tanggapin. Tinanong ko siya, Ma, totoo? Wala na si Lolo? Doon umiyak ng umiyak si mama habang tumatangong sa akin. Walang salitang lumabas sa labi niya. Wala. Yun yung nararamdaman ko, wala. Nakatulala lang ako siguro 2 oras. 2 oras bago nagsimulang tumulo yung luha ko hanggang sa sunod-sunod na. Bakit? Yun ang tanong sa isip ko. Agad-agad kaming nagpunta sa punerarya para asikasuhin yung papeles mo. Nakita ko doon si Tita A na nag-chat sa akin. Sinabi niya sa akin na sasabihin niya sana na wala ka na kaso nasa school ako. At baka doon pa ako mag-breakdown kaya mas pinili niyang wag na lang sabihin. Gabi pa lang, pinaayos na nila mama yung mga kakailanganin mo. Ang sabi pa, pang-5 ka pa. Kaya bumalik na lang kami ng 6 a.m. Ang kaso, may 3 pa raw kasunod. Nainis nga sila mama nun kasi ang tagal mong ayusan. Ang tagal mong nakatambay sa morgue. 10 a.m. Nadala ka na sa bahay niyo. Doon kayo binurol sa labas. Pero alam mo, sa loob ng 3 araw, hindi ko magawang tingnan ka sa kabaong mo. Unang araw ng burol mo, iyak ako ng iyak kasi hindi ako makapaniwalang wala ka na. Sinong maniniwala? Nagkita pa tayo nung Sabado. Tapos malalaman ko Lunes wala ka na. Ang lakas-lakas mo pa. Sumunod na 2 araw ng burol mo. Gusto ko ulit umiyak. Pero wala nang nalabas na luha sa mga mata ko. Kinomfort ako ng boyfriend ko that time pero hindi naman nakatulong. Huling araw ng lamay mo nung naglakas ako ng loob na silipin ka. Grabe. Parang wala kang iniwan. Kasi ang payapa ng mukha mo. Monday afternoon, ginigising ka nila tito para magmerienda sana kaso hindi ka magising. Sobrang tigas na raw ng katawan mo at nakaihi ka na sa higaan mo. Sabi nila, dapat magpasalamat na lang kami kasi hindi ka na binigyan pa ng sakit o paghihirap ni Lord. Pero paano? Paano ako magpapasalamat habang nasasaktan pa rin ako? Nakaupo ako sa upuan katapat ng kabaong mo, nakatulala. Tumabi sa akin si Tita A. Kinausap niya ako. Ang sabi niya, Lindz, baka yun lang talaga yung hinihintay ni Lolo mo. Ang patawarin mo siya. Masaya na siyang umalis. Kasi alam niyang napatawad mo na siya. Wala nang dahilan para manatili pa siya. Kasi siguro, iyon ang mission niya. Na bago siya umalis, dapat masaya na tayong lahat. Lindz, alam ko, masakit.
mahirap tanggapin. Pero tingnan mo si lolo mo. Ang payapa ng mukha niya. Mukhang masaya na siya ngayon kasama ang lola mo. Pagkatapos niyang sabihin yun, iyakap niya ako. Akala ko naubusan na ako ng luha. Pero mali ako. Iyak ako ng iyak nun. Ang daya-daya mo, Lo. Sino nang bibilan ko ng dyaryo sa umaga? Sino nang ihahatid ko sa sakayan pa uwi? Sino na yung lalagyan ko ng lotion? Ang dami kong tanong. Napuno ako ng what ifs. What if doon na lang ako natulog nung Sabado? What if doon na lang ako nagstay till Monday? Gigising ka kaya? Ang sabi mo pa, sasama ka sa akin sa graduation ko. 1 taon na lang, Lo, pero hindi mo pa nahintay. Ngayon, graduate na ako, Lo. Tapos na ako ng high school, Lolo. Magdadalawang taon nang nakalipas, pero habang sinusulat ko tong secret file ko, umiiyak pa rin ako. Kasi ang daya-daya mo, Lo. Bakit? Kung kailan bumabawi pa lang ako, tsaka ako umalis. Kaya siguro, hindi ko rin matanggap-tanggap. Kasi alam ko sa sarili ko na may pagkukulang pa ako. Sana nakita ko yung halaga mo ng mga panahon kasama pa kita. Sana nakita ko yun ng mas maaga. Lo, if you are listening, gabayan mo po kami sa araw-araw. Magkasama na ba kayo ni Lola dyan? Pakikumusta naman ako sa kanya. Baka pati naman dyan, nag-aaway pa rin kayo, ha? Sige, pagagalitan kayo ni Lord. Sobrang mahal ko kayong dalawa. You two will never be forgotten. Kaya sa mga taong kasama pa ang grandparents nila, cherish every moment with them. Hindi nyo alam kung hanggang kailan nyo sila makakasama. Mahalin at alagaan nyo sila na parang walang bukas. Kasi limitado na lang ang oras na kasama nyo sila. So make it worthy. Maliman pero naiinggit ako sa mga kaibigan ko na kasama pa nila yung lolo't lola nila. Maswerte kayo. Kasi hanggang ngayon, kasama nyo pa rin sila. Walang makakatumbas sa pagmamahal ng isang lolo, lola natin. Muli, ako si Lindz. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.